Hello guys, welcome back ulit sa ating munting gunner, Ilocano gunner. So meron na naman tayong project. Ito, nadala galing ulit kay Gerald Aquino ng Baguio City. Yung bagong unit daw yun galing Baguio City. I-unbox natin guys. Stay tuned. Yan. So i-unbox natin yung unit niya. Gagawan daw natin ng upat. So ito yung unit niya siya. May laban siya. Sabihin yung ano na. Sabihin yung ito. May siya nakagitna. So ito, gagawin natin ng iba. Ito ko yung gusto niyang bat na gayahin natin. So, hindi ko lang kung gagaya natin. Try natin. Ito yung nagano. Kasi Gerald Aquino. So, sir, tayo. Ito na yung nagano mo. Gawa na natin ang bat. Ito yung kunting problema. Hindi siya nakagitna. Ayan. Medyo nakatagilid yung yun, cage niya. So, sige, stay tuned guys.
later. Ayun siya, kabaon na yung airgun sa bat. Okay. So kukain na lang natin dito sa gilid para lumitaw yung design niya. Ayan, kaya malapit nang matapos, guys. Yan. Stay tuned. So, update ko kayo mamaya. Kukain na natin. The next day. Gandang araw, guys. So natapos na natin yung ginagawa nating kulata ni Sir. Limutan ko yung pangalan. What? Sir Jason Joshua. Tingnan natin. Joshua Aquino. Ay, Gerald. Sir Gerald Aquino ng Baguio City. So, bago natin pakita, guys, mag-shoutout muna tayo sa ulit. Yung mga nagpapa-shoutout. Yun. Unang-una na kay Sir Harvey Agustin. Shoutout sa iyo, Lakay. Ganun din kay Hazel Poca. Shout out kay Brian Calura. Shout out Idol. Kay Idol Malawi Trash and Fishing. Shout out Idol. Kay Land Hunter TV. Shout out Lakay. Kay Bando Coloma. Shout out Sir. Kay Harry Predator.
ng Indonesia. Shout out brother, on top. Ganun din kay Sir Jun Monton ng Muntinlupa. Salamat sir sa palaging panonood. Ganun din kay Joshua Yos on top brother. Ganun din kay Kapulso Official. Shout out idol. Ganun din kay Bukit Mix Vlog. Shout out idol. Kay Kapampangan Vlog. Shout out sir. Kay Sniper Yush on top brother. Shout out. Kay Ricky Palason. Shout out sir. Kay Yenan Cabanas. Yan, shout out sir. Kay Victor Garcia ng Bulinaw, Pangasinan. Shout out sir. Kay Sir Balagbag Mix Hunter. Yan, shout out idol. Kay Kahanting Mix TV. Shout out lakay. Kay Bro Boyet Mix Vlog. Yo, shout out bro. Kay Tunying Hunter Vlog. Shout out idol. Kay Brother Chris ng Saudi. Pakibisita nyo rin yung channel niya guys. Kulapus World. Kulapus World. Yun. Namimingwit siya sa Saudi. Pakibisita niya yung channel niya guys. Kung may time kayo. Kay Nas Sampaga ng Mindanao. Shout out. Kay Sophia TV. Yun. Shout out idol. Ganun din kay Sir Parts Dwayne in Dubai. Shout out sir. Kay pare ko J. Valdez sa team niya. Shout out sa inyo. Ito na yung unit ni Sir Gerald. Sir Gerald Aquino. Ito na sir yung unit mo. Yan. Yan. Ito lang yung nakayanan natin dyan. Yung design. Yung pinagaya siyang design sa atin. Hindi ko alam kung magustuhan nyo ito. Ginawa natin. Ayan. Yun. So, salamat ulit sa panonood guys. Yan. Sa mga gustong magpagawa. Iwan ko na lang sa description yung messenger ko. Bahala ka sa buhay mo. Para doon nyo na lang ako kontakin. Yan. Okay guys. Hanggang dito lang yung video natin. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.